Hello guys! Welcome sa YouTube channel ko. Magluluto ako ngayon ng ginatahang sitaw sa hipon at ang ipapartner ko ay dulong. Sitaw, siling haba, sibuyas, bawang, hipon at syempre ang ating gata. Ito yung dulong na ipapartner natin sa gulay. Tinimplahan ko na siya ng konting asin, magic sarap, paminta, 2 itlog, 2 tablespoon ng cornstarch, 1 tablespoon ng harina. Itatabi ko muna at uunahin natin lutuhin ang gulay. Let's cook guys! Testing lang po kung mainit na. Bawang, sibuyas, sabay na. Siling haba. Hipon po ang sunod, 1/4 po ang nilagay ko. Asin po at magic sarap. Patis po optional naman. Maglalagay na po ako ng sitaw. Hahaluin lang nating mabuti at intayin lang nating lumambot. Gata naman po ang sunod. Maglalagay lang tayo ng konti at yung natira bago maluto, saka natin ilalagay. Puro po kasi ang gata natin. Yung unang gata nilagyan ko ng tubig para tulong silang lumambot ang gulay. Then, palalambutin na natin ang sitaw. Yan, malambot na. Pwede na nating ilagay ang ating huling gata para mas malasa. Dagdagan pa natin ng sili para mas lalong sumarap. Kung ayaw nyo ng maanghang, pwede naman ninyong tanggalin ng buto. Luto na po ang ating sitaw, itatransfer na natin sa lalagyan. Ipiprito ko na po yung dulong na tinimplahan ko kanina at itinabi. Kukuha lang po ako ng 1 kutsara, then lalagay natin at ipipress natin sa gitna. Ganyan lang po kalaki siya oh. Yan, luto na yan pag ganito na ang kulay at tama lang ang mantika, ka-level naman ang kapal ng dulong. Luto na po ang ating pagkain. Kakain na po tayo. Tara, samahan niyo ko.
Sana may na-share na naman po ako sa inyo. Please don't forget to subscribe, comment, like, ring the notification bell. Goodbye and God bless!